Hello, good morning po. Nagpapahinga po mga nagja-jogging galing sa kalikasan. Mga artista ng mga tarim. Galing pa po kaming daang Katutubo. Ay, galing sa may mapita po yun ano. Talagang pan sila ma'am. Exercise palagi. Yan. Thank you po ma'am. Ma'am. Yan, mga artista talaga nagja-jogging dito sa kalikasan. From Orbistondo. Thank you ma'am. Yan. Yan sila madam. Walking. Si sir. Morning. Morning sir. Nagpapalakas ng katawan. Thank you sir. Okay, sir. Ingat, sir. Morning ma'am. Mga nagja-jogging. Nagti-tiktok sa kalikasan sila ma'am. Thank you. Good morning. Mga nagpapahinga. Galing jogging at walking dito sa daang kalikasan. Umangan, mga tarim, Pangasinan. Hello. Good morning po ma'am. Mga nagwa-walking. Thank you very much. Sige po, thank you.